Hi guys, I'm Mary Sabangan. Nagbabalik ang inyong kabag. So, for today's vlog, dahil mainit ngayon, gagawin natin is gagawa tayo ng Milo ice cream or maggagawa tayo ng Emerald ice cream na yan. So, mas bagay ito sa panahon natin ngayon dahil napakainit dito sa Pilipinas. Kaya naisipan din namin gumawa, tsaka yung mga pamangkin ko napakakulit, kaya pati pa natin pagbigyan, diba? So magsimula na tayo, tsaka sana din tong experience, diba? Para sa susunod alam mo nang gumawa ng Milo. So bali yung mga ingredients is napanood ko lang siya sa YouTube, so in-apply lang namin itong mga ingredients na to sa napanood kong mga YouTube na tungkol sa Milo ice cream na yan. So, without further ado, let's start.
Ha? Napanood nyo na yung Milo ice cream ko with mga pamangkin kong makukulit. Try nyo din sa inyong mga bahay para ma-experience ka din at saka matikman mo yung sarili mong gawa. Mas the best yun at saka mas makakamura ka. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong update sa aking channel. Thanks for watching. Bye!